Sobrang dami yung natanggal ko ng mga halaman doon sa ano ni nanay, sa gilid ng kanyang bahay. So ayan kung nakikita nyo. Pero hindi naman masasayang yung mga pinutol ko katulad nung tea plant. So i-replant ko siya doon sa aking kubo, sa paligid ng aking kubo para hindi masayang. Magandang araw sa inyo mga kaprumdi. Hindi na po muna ako lalayo kung saan na lugar pupunta. Dahil dito lang po sa kapitbahay ko ay mayroon din naman pwedeng ayusin na halaman. Since ang garden ko po ay okay naman at nag-aantay naman ako mag-blooming na lang kasi almost na naayos ko na lahat. So, ang garden naman ng nanay ko yung ayusin ko. So, wala nang ayusan yung garden niya kasi hindi na nga siya nakakakilos. Lagi na lang siyang nandito sa bahay. So napabayaan niya na yung halaman. But kung bago lang po kayo ka-from sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Kahit na medyo umaambo na tumuulan-ulan, so ayusin ko muna kasi naaawa ako sa nanay ko, laging pupunta doon. Sabi niya, Noy, pwede bang ayusin mo naman yung halaman ko? Kasi hindi ko na magawa dahil nanghina na raw yung mga ugat-ugat niya. Yung buto niya parang hindi na siya makatayo. Sabi ko sige nay, pupuntahan ko. So ayun nga po, dito na lang muna ako. Then ayun, magpapaalipin muna ako dito pa. Itatabi ko na muna tong mga nasa paso para maayos ko dito yung banda dito sa gitna. Although maganda naman sana yung pagkahalaman niya, magulo pero magandang tingnan. Kaya lang siyempre pag walang kaayusan, parang maruming tingnan. Magulo pero maganda. Wala ng mga laman yung paso. Hindi ko alam kung nabubuhay itong pag cutting. I-try ko magtanim ng cutting. Ayaw nga, nabubuhay ito. Ayaw malaman ito. Parang hindi naman sa bisel. Ito, napakarami na to. Dati pinagpuputol ko tapos itinanim ko lang. So ito na siya ngayon, sobrang dami. At napakaganda niya ka-from di. Maganda ito ilagay ulit sa paso para dumami. Then ito, hindi ko alam kung nabubuhay ito ng cutting. Kahit pinuputo lang. Halo-halo naman to.
May mga bunga mandig din ay. Yan, talaga ko yan. Kita mo bunga na. Tuwigan mo ulit ah. Ko- nagkamali sila ng pagtatanim ng halaman kasi yung mataas nilagay dito sa harap, tapos yung sa likod yung maliliit na halaman. Kaya yung halaman nila nandito yung natatago dahil sa tea plant na ito. So kaya ito ngayon ang puputulin ko kasi mali talaga.
At nakakatakot din dahil yumayabong yung nasa loob, baka bahayan din ng ahas kasi maraming ahas dito. So sinabi ko kay nanay na puputulin ko to, sabi niya okay daw, gusto niya nga raw putulin kasi mali yung pagkalagay. Katulad niya, napakaganda sana ng ng pagkatubo at pulang-pula nga. Parang pink na pink yung tingnan ng mga tea plant na to. Kaya lang, mali yung nasa loob, maliliit. Saka parang useless yung kinining nilang halaman dun sa loob sa likod ng mga halaman na ito na ikan. Kaya ito ngayon ang puputulin ko. Mata ko yung aming marian. So, tingnan nyo naman yung halaman sa loob ko mga kapromdi. Sobrang dami. At ang nakikitang halaman lang, ito yung tea plant. Kaya lang sayang napakaganda niya. Yung kulay niya, yung lumabas yung totoong kulay niya na kulay pink. At napakataba. Sobrang dami yung natanggal ko ng mga halaman doon sa ni nanay, sa gilid ng kanyang bahay. So ayan kung nakikita nyo. Pero hindi naman masasayang yung mga pinutol ko katulad nung tea plant. So i-replant ko siya doon sa aking kubo, sa paligid ng aking kubo para hindi masayang. Tapos yung mga dito, yung mga pinagputulan, so tutubo naman siya ulit. Kaya lang para mabawasan yung kaya ko pinutol, para mabawasan yung sobrang sukal dito. So ayan, masukal pa nga. So at least nabawasan na siya at nasisinagan na siya ng araw. Inuna ko dito sa yung nagkakalat dito mga halaman. So medyo okay na siya dahil naayos ko na. Konting kahid na lang at matatapos na ito. So ganun pa rin yung gagawin ko dito dahil wala naman kaming ibang halaman na pwedeng itanim kundi yung mga mayana, pulang mayana, yellow na mayana, green na mayana. So, something like that ka from this. So, yun nga kapramdi, ang itatanim ko dito ay mayana, by group ko na lang, by color ko na lang itatanim. Siguro mga 3 kulay ang tatanim ko dito para mas magandang tingnan. Ayan.
Tapos na po ako from di sa aking garden restoration dito sa garden ni Nanay. Bali, tinaniman ko siya ng mga mayana na mga ano lang, cutting kasi wala naman kami mga available dito na pwedeng itanim kaagad. So, within 2 weeks naman babalik na siya sa magandang sa normal na buhay niya. Kasi dito sa amin napakaganda ng weather. So, kahit hindi namin yan didiligan, kusa siyang mabubuhay at kusa siyang mag-uugat. So, yung malago ng mga halaman dito, ito na siya ngayon. Maganda pala itong pang hanging garden kasi humahaba siya katulad nito kasi pinabayaan lang nila sa lupa, then dati pinuputol-putol ko siya para tapos nilalagay ko dito yung mga sanga niya, then ito ngayon siya ang ganda niyang tingnan. So mas maganda kung nasa magandang lalagyan sana ito, kaya lang dito sa ni Nanay wala naman siyang malalagyan ng magagandang space na wala siyang mga patungan. Then ayun, nandito naman yung yung parang kalat-kalat na parang sinabunutan na buhok. Ito na siya ngayon, maayos na. At syempre wala naman ng ibang ipapalit na mga halaman kundi yung mga available lang dito. Yung ibang tinanggal ko, binabalik ko lang din. At ito, syempre bagong tanim, expected na malalanta siya. Then babalik naman siya sa dati. Ayun, nalanta na nga yung kalalagay ko lang kanina. Ayun, no. Pero kahit hindi siya diligan, hayaan lang namin yun dyan. Babalik siya sa dati. Gaganda ulit siya. Ayun. So, yung dito yung bato-bato na nilagay nila, ito na siya. Medyo maaliwalas lang tingnan dahil nabawasan yung kalat. Ayun, parang naging biglang malinis siya. At syempre magandang tingnan pag hindi masyadong kalat-kalat yung halaman na design katulad. At dito ako kumuha ng lupa na tinambak ko dun sa bandang gilid nung tinaniman kong may mga puting bato. So sabi ni Nanay baka raw dumaan yung tubig dito. Sabi ko pinapatag ko lang naman. So yung mga extra na bato na galing doon, ito nilagay ko dito. At para may pag-uupo sila dito, mayroon silang apakan at hindi sila napuputikan. Ayan. At yung ibang tanim na, yung ibang doon, yung Hawaiian tea plant, nilagay ko rin dito. Although malalanta siya kasi pag bagong tanim, alam niya, expected naman yan kapag bagong tanim talagang malalanta. Except sa mga halaman na galing sa paso na lang, nire-replant lang. So yan talaga parang sariwa siya na itinanim dyan. So yan ang ginawa ko dito kapromde. Ayun. Preskong tingnan, masarap magtambay. Pag nagmumuni-muni, maganda dito. Although hindi masyadong naayos pa dahil kulang talaga yung materials. Dahil wala naman akong mapagkukunan dito ng mga materials katulad ng mga gandang halaman. Although maganda naman tingnan kasi mapresko, malilim. Ayan. So, ito na yung garden ni Nanay. Maaliwalas. Hindi na siya crowded. Hindi na siya maruming tingnan or gubat tingnan. Ito po kapromdi, tapos na po yung pagre-restore ko sa garden ni Nanay. Medyo maaliwalas ng tingnan at nawala na yung makakapal na halaman at ng mga kalat-kalat. So, siyempre kapromdi, kapag wala po tayong mga reserve na halaman na pang tanim sa mga nire-restore natin. So, mga ngamote po tayo. Dapat kailangan talaga may nakahanda na halaman para sa paso. Just in case na mag-restore ka ng mga halaman. So, magiging maganda kaagad. But dito sa amin, hindi naman problema yung pagtatanim kasi maganda yung weather dito sa amin dahil wet yung weather. Madalas umaambon. Paggabi, nababasa yung halaman at mataba yung lupa. So, okay naman siya kahit na medyo mga bagong tanim lang at yung mga tinanim ko ay galing sa mga cutting lang, mga mayana. So yun ang ginawa ko. But
Ayun ka from me, dahil natapos ko na yung garden ni nanay dito, ang pagkakabalahan ko naman na susunod na project ay yung garden ng ate ko. Dahil pinabayaan niya na po yung garden niya, parang alam niyo naman ka from di, kapag wala naman hilig sa halaman at parang nagaya lang dahil sa uso yung halaman, ganun talaga mangyayari. Pero kapag talagang mahilig ka sa halaman, kahit anong season niya, kahit hindi uso yung halaman, talagang asikasuhin mo. So, ayun po. So, kaparmdi kong yan sa mga lula na hindi na kayang mag-gardening, willing po akong tumulong sa inyo na mag-gardening. So, for free. So, kaya lang, wala naman mga ngayon, mga biyahe. So, hindi ako makapagbiyahe. At wala naman akong service na motor para puntahan ko kayo. So, siguro, kung mayroon magpapatulong sa akin na tutulungan ko, willing po ako tumulong sa mga senior citizen na hindi na kayang pagandahin yung kanyang halaman. So tutulungan ko po kayong pagandahin yung garden at tutulungan ko po kayong restore. Pero yung dito lang po muna sa kasi restricted po ang mga biyahe-biyahe ngayon. So ngayon po ka from para matulungan niyo po para makabili ng service ko or motorbike na kahit mumurahin lang. Wag niyo pong skip yung mga ads na napapanood nyo. At kung pwede naman yung paulit-ulitin yung panoorin para matulungan niyo po o para makakuha ko ng service, para mapuntahan ko po kayo mga mother, mga momshi na gustong tulong sa akin mag-gardening. So willing po ako ka-project. So yun ang project ko ngayon. Doon po, maraming po salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at sana i-share niyo yung video para mapanood din po ng iba. Maraming po salamat ka-project. Mabalos.